Tapusin nyo lang po ito mga kabakyard hanggang dulo. Meron po akong magandang balita po sa last part po ng video ito. Para po sa lahat ng gustong magsimula sa hydroponics, meron po akong libreng ibibigay po sa inyo. Kaya tapusin nyo po ito. Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming. So hello kabakyard, maglalagay po tayo ngayon ng insect trap, no? Mga trap ito para sa mga insect dito sa loob. So mga maliliit na insect po yan, baka meron ding makapasok na mga moth, no? Or mga maliit na paru-paro. At least meron tayong trap. So isa po yan sa paraan po para hindi po madamage yung ating mga lettuce, no? Hindi talaga natin ma-monitor lahat, pero at least hindi natin maalis lahat yung insect, at least ma-minimize lang tayo. Sa loob ng aking greenhouse, meron pong mga gagamba, no? Sinadya ko po yan, pinahayaan ko lang sila doon yung gagamba kasi yun yung natural pesticides ko din, no? Or insecticide. At saka magdadagdag ako nito mga kabakyard, pakapakita ko sa inyo. Yung link po andun po sa description, dyan po sa baba, para makita nyo or baka gusto nyong bumili din ng ganito. Double-sided po ito. So maglalagay po ako ng 4. Lalagay ako ng 4. Double-sided po ito. Papakita ko lang mga kabakyard. Ito po, makikita nyo. May tali din akong dala. So kunin natin yung isa. Meron po siyang cellophane. Parang paper lang po siya, no? Parang sobra dangaw, no? So, tanggalin din. May tali po akong dala. Tatali ko lang siya kabakyard dito. May butas siya. May dala na po siyang butas kabakyard. So, yan. Papasok ko lang. And then, itatali. And then, dito ko na siya ilagay sa ating lettuce. Ganyan po. Itong isa din. Napaka ano niya. Tunikit talaga na. Yan. Saka itong iba. Nalagay lang natin sa ibang place po. Saan yung mga lettuce. Napaka-sticky lang niya mga kabakyard. Kita nyo ito po. Nalagay ko lang yung kasi may butas siya na 2. So, mura lang po ito kabakyard. Tingnan nyo na lang sa description yung price. Sa Shopee po. Lilink ko na lang po yung store kung saan ko siya nabili. Then dito yung isa. Tanggalin nyo lang po mga kabakyard ito. Yan, yan. So makita nyo meron pong gagamba doon, no? So, meron tayong natural pesticide. Kasi yung last upload ko kabakyard, napasukan tayo talaga ng paru-paro. So yun yung isa sa dapat nating bantayan, yung paru-paro, no? Ang problema yung fungus kasi hindi masyadong marami. Kasi dito is rated, tapos control lang siya, no? Hindi na po ako gumagamit ng fungicide at pesticide para po sa ating health. So ngayon, so yan lang, ito yung mga preventions natin sa mga insekto. And sana po ay makatulong din ito sa inyo. Subukan nyo lang. Pwede na maglagay kayo ng oil, yung may yellow lang na paper. Pero may nakita ko nito na mura lang din. So, ito na yung binili ko kabakyard. So, lalagay natin tong iba. Attracted sila sa yellow. Kaya color yellow ito kabakyard kasi attracted yung insect dito. And then, babalikan po natin ito. Pagbalik natin, ipapakita ko po yung result po. May isa pa tayo, no?
So ito ka-backyard, natapos na po lahat. Meron tayong 4 na trap po para sa ating mga insekto. So sana po ay makatulong po ito sa inyo mga ka-backyard. So kung nagnanais po kayo, kagaya ng sabi ko po kanina, yung promise ko po na meron po akong ibibigay na libre. So ito po yung libre, gumawa po ako ng PDF ebook po para sa hydroponics enthusiast, no? Sa mga gustong magsimula, gumawa po ako ng hydroponic lettuce from Growing Beyond Soil po. Hydroponic starter or hydroponic starter guide para sa mga magsisimula po. Libre po yan. Meron pong Google form sa baba sa description. Just click there and sign up. Ibigay nyo lang yung name nyo at saka yung email at isi-send ko po sa inyo for free para po makatulong din po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga nagsisimula. So grab nyo na po, sign up, and I will send it sa inyong mga email po directly. O yan na po ka-backyard, after po 1 week, yan na po yung mga na-trap na mga insects sa ating nilagay na trap po. Yan na may mga langaw, may mga ants na may pakpak, napakaliit, may mga lampinig, beetles. No, yan po yung mga na-trap ka-backyard. Napakarami pala. Kung hindi natin lagyan, hindi natin makita. So, kasi hindi po tayo gumagamit ng chemical pesticides at saka fungicides. So, yan po ang ating isa sa prevention. So, maraming salamat mga ka-backyard sa patuloy po na suporta. Kung meron po kayong tanong, ask lang po kayo sa comment. And then, see you next time po. Don't forget to subscribe po and God bless.